Good morning. Oh, cross country for you. Not today. Good morning. First day of school. Second term. First day of school. Gusto niya siya ang gumawa na kanyang buhok. So, ito yung lunch nila for today. Nakalagay dito. And si Ollie mayroong yogurt. So, kaya ito yung gamit niyang lunch box. I'll do it, Baba. No, I got this. It took us Hurry up. Alright, hurry up because... Hey, Come on. yeah, and it's Let me see. 7:40. So you got 10 minutes. Hurry up. This hair tie's not tight. Can I use yours? No. The hair down. Come on. Oh, this hair tie's not. Ako na nga. Okay, see ya. No, love you. Listen and learn. First day of school. Bye. Enjoy. Festival sa Legazpi City ang ilang Kapamilya Stars. Monsters come in different shapes and sizes. Good, else to me. Small voices singing, set me free. Set me free. You said you'd hope to die. You've crossed my heart now too many times. You know the feeling is gigantic, although it barely meets a naked eye. That message. I'm so shy. You said you'd hope to die. You've crossed my heart now too many times. I'd stick a needle in your eye, but I'm too shy. You can string me up like I'm your puppet, the houseboy or the milkman or the maid. You know I will stay silent, I won't force it. You give me every chance to leave, but I still stay. I hold the light up close against the window, signaling for you to come inside. I lie awake and wait for you to get here, and I don't let it show, but I am really shy. I'm so shy. You said you'd hope to die. You've crossed my heart now too many times.
carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything. Good afternoon. 12:27 na ng tanghali. And kagabi, di ko na pala natapos yung vlog kasi na full memory na ako. And pagod na rin ang lahat. And yeah, pagdating namin, binaba lahat ng mga gamit. Tapos, ito yung mga pinamili natin sa Costco kahapon. I-haul ko muna to sa inyo. And thank you, Mers, kasi sinamahan niya tayo kasi member siya doon. Kasi hindi ka makakapasok o makakabili doon kung hindi ka member. So, thank you, Mercy. So, bumili kami ng organic na seaweed. Ayan, organic. Meron siyang 2, 4, 6, 8, 10. 10 pieces, pero malalaki siya. Malaki, I mean, madami ang laman sa isang pack. Nabawasan na kasi kumain siya sa kahapon, kagabi. So, meron tayong 3. Ilalagay ko to doon sa live selling ko para hindi nila araw-araw. Kasi hindi ko to papakainin sa kanilang araw-araw. Bumili ako ng madami kasi bihira lang kami pumunta doon. So, hopefully tumagal to. Sana maging, mga month. Well, sabi ni Sak, hahanapin niya raw to. Kasi gustong-gusto ni Sak, addictive dito si Sak. Kaya, hindi to pwede dito sa pantry kasi hindi ko mababantayan. Kung nandun to sa live selling, mababantayan ko siya. So, meron tayong 3. So, 30 pieces. Ilagay ko muna dito kasi wala na akong space. And Oreo, meron siyang 80 mini na Oreo dito. Yung maliliit na pack. So, meron siyang 80 pieces. And ito, napabili kami dahil si Mers, bumili siya nito. Tapos si Riker, gusto niya ng pabuksan. So, binuksan. So, first time namin, kahit si Mers, first time niya rin ata itong natikman. And gustong-gusto ni Riker. Tapos, si Jan, si Mers, binigyan niya si Jan. Eh, nagusto ni Jan. Alam niyo ba si Jan, favorite niya ang coconut. Ito ay coconut wafer, very thin siya. Ayan. Wafer siya na sobrang nipis, tapos may dark chocolate siya. And hindi alam ni Jan na gluten-free ata to. Hindi ko alam. Hindi, not sure. Real coconut milk, no preservative, oven baked. Hindi naman nakalagay na gluten-free. So, akala ko gluten-free siya. Hindi naman pala. Kasi may soy. So, yeah. Ayan. Gustong-gusto to ni Jan. And nila Sak. Kasi kumuha din sila doon sa binuksan ni Mers. Kung hindi siguro to binuksan ni Mers, hindi rin ako kukuha. Kasi hindi ko naman alam kung anong lasa nito. And, yeah. Ayan. Napabili tayo. Mas marami pa yung nabili ko kay Mers na ganito. Si Mers ata 2 lang yung kinuha niya. Ako 5. Kasi, hindi naman tayo nakatira doon. So, and gusto-gusto ni Jan at saka nung mga kids. So, kumuha na ako ng marami. So, 5 nito. Well, ang original na plano kaya ako pumunta ng Costco is bumili ng avocado oil. Kasi, ilan na lang yung avocado oil ko. Meron pa ako dito, pero ilang bote na lang. Isa na lang. Isa na lang siya. Isa na lang na avocado oil. Kaya, pumunta tayo ng Costco. Kaso, wala silang avocado oil. O, diba? Ang swerte. Malas nga naman. Swerte hindi. Kabaliktaran. So, wala silang avocado oil. So, ang binili ko na lang is olive oil. Yung Kirkland. Pareho ng brand nito. Magka-same brand sila. Kirkland. Yan. And, chia seed. So, bumili na ako nitong chia seed. Certified organic. Meron pa ako dyan, pero yung nasa pack lang siya, yung sealable siya. From Coast. And si Kuya, kumuha siya nitong Jack Link's original na beef jerky. Si Kuya, favorite niya ang jerky, guys. So, kumuha siya. Nabuksan na, kumain na sila kahapon. And si Sak, well, si Holly nakakita nito. Ito yung freeze-dried rainbow burst. Ayan. And, in-scan ko to sa may kung ilan ang calories niya. Sa isang pack, mayroon siyang 1,400 calories. So, sabi ko sa kanila, hindi nyo yan kakainin ng isang upuan. So, kinuha ko to sa kanila para hindi nila kasi kaya nila itong ubusin kasi in fairness, masarap siya, pero matamis. Ganyan ang itsura niya. Sana makita nyo. Ayan yung itsura niya sa loob.
Sa labasan, sabi mo. Yan, itsura niya sa loob. And ang bango-bango niya. So, si Sak kumuha siya. Pero si Holly nakakita. And si Sak naman, sabi niya, gusto niya sa kanya lang. Akala niya siguro, ano siya, alam mo yun, hindi ganun karami. Si Holly kumuha din. Binuksan din ni Holly. So, dalawang bukas nito. So, tig-isa sila. Pero shinare nila kay Kuya TJ. Kasi ang dami dito. Kaya, itatago ko to. Ilalagay ko lang to doon sa maliliit kong, meron ako ditong maliit na plastic bag. Doon ko ilalagay para pabaon-baon nila paunti-unti. And then, si Jan, itong kinuha niya, M&M's, chocolate. And, eto si Kuya, kinuha niya itong Nutella. Be ready. Gusto sanang bumaon ni Kuya, pero bumaon siya. Para sabi ko, huwag kayong mag-share kasi delikado, kasi nuts to. Tapos sabi ni Kuya, madami rin daw kasi ka-classmate niya ang nagdadala ng ganito. Sabi ko, kasi bawal yan eh. Special sa mga school kasi maraming mga bata ang allergic sa nuts. And si Jan kumuha nitong Starbucks na house blend para sa aming coffee maker. Oh. Bound to ni Sak. Siguro iniwan niya kasi ayaw niya. Ayan. Or si Holly. Kasi si Sak pala kinuha niya. Si Holly siguro. And dragon fruit. Kinuha ko tong dragon fruit kasi siya yung red. Siya yung red. Red kasi siya. Kasi usually, meron ako yung dragon fruit dito. Yung white. Si Holly gusto niya red. And si Jan, kumuha na naman siya ng Portuguese na tart. Favorite ni Jan. Alam niyo, di ba? Alam niyo na yan kasi kinukuha ko rin to sa Coles. And eto sa ref to, linabas ko lang kasi hindi magkasya yung ating malaking buffalo wings. Meron na siyang may dressing siyang cheese or ano ba? With cheese dressing siya. Akala ko buff up. Yung isang klaseng cheese. Yung blue, nakalimutan ko yun. Basta yun, masarap yun kasi yun ang part na pag gumagawa ko nito, minsan gumagawa ko ng sarili kong dipping. Yung blue cheese, yun. And bumili rin tayo ng strawberries. So, hindi ko pa sa kanila pinabaon kasi hindi ko pa siya nahugasan. So, bukas ko to ipapabaon sa kanila. So, yan yung nabili natin sa Costco. And about dun sa laro ni Sak, nakita niyo naman na vlog ko ata na in-announce doon na hindi nila sinabi yung mga napili nila for the third tryout. Kasi, ewan ko, kasi nung una, broadcast naman nila yung mga napili na 28 doon sa paglaro ni Sak. Kasi dalawang batch yun eh. Diba, Monday si Sak, tapos the next day yung the other group. So, this time, kahapon hindi nila sinabi. Ang sabi lang sa amin, makaka-receive kami ng email within 48 hours kung makakasama pa sila sa third tryout, which is sa Sunday siya gaganapin. Kung makasama, may tryout ulit. So, and also, nag-congratulate na rin siya sa mga bata kasi nga, yung pupunta na lang doon is yung mapipili for the third tryout ng state under 12 footy. So, yun guys. And, alam nyo, kahapon, sobrang hirap ng laro para kay Sak kasi kailangan niyang makuha ang bola kasi hindi sa kanya pinapasa ang bola. So, kahit sumisigaw na si Sak, siguro na vlog ko yun, sumisigaw na si Sak, hindi sa kanya pinapasa yung parang sabi, here, hindi. Kasi pinapasa ng ibang bata, ng katim niya, sa kakilala nila. So, mostly kasi doon sa syudad, mga kakilala yung kakilala nila yung ka-teammate nila, tapos si Sak, solo siya doon na walang kakilala. Meron siyang isang kakilala pala, pero na-team up naman sa kabilang team. So, hindi sila magkasama. So, double effort si Sak doon na i-chase niya yung bola para mahawakan niya lang at makakick din siya. Dahil kung hindi mag-double work si Sak or mag-strike talaga, walang pag-asa si Sak na mahawakan ng bola or makakick siya. Kasi nga, parang 3 beses lang na ipasa sa kanya. Ilang games yun? Kasi yung game na yun is salita na. Every time na manalo yung team, papasok yung isang team para maglaban yung sila naman. Tapos after nun, ilalaban naman kung sino nanalo. Kung pagbabasihan sa team na may
like winning. Yung team ni Sak, wala silang panalo through the games. 3 hours yung game. Every game is 15 minutes. So, 3 hours yung nag-last. So, pasali-sali. So, yung team ni Sak, wala silang panalo. Pero, kung pagbabasihan sa skills or kung individual, may pag-asa si Sak. May pag-asa siya. Pero, kung sa team, winning team, wala. Yung ano niya, yung grupo ni Sak, wala. Sila yung parang kulela compared doon sa tatlo. So, yun. So, kaya tingnan natin kung ano yung result. Kasi, nung last time kasi sinabi talaga nila na ano, diba? Broadcast nila kung sino agad ang napili na 28. And sabi ni Sak, 73 daw sila lahat. Kasi four groups yun, 73 daw yung naglaro kahapon. And then, hindi rin namin alam kung ilan yung kukunin for next tryout. Itong laban na to, yung kahapon, hindi namin alam kung ilan ang mapipili kahapon. So, hindi natin alam yon kasi hindi nga sinabi. Tapos, ang sinabi lang, next tryout sa Sunday, 3 team na lang ang maglalaro. Tapos, from the 3 teams, doon na sila kukuha ng 23 na kukunin nila for state under 12 footy players. So, yun ang sabi. Tapos, kinongratulate na nila lahat ng bata kasi nga di nila in-announce kung sino yung nanalo. And sinabi din na kung hindi man kayo nakuha dito, congratulations kasi very, ano daw yun, very important daw yung tryout na yun. At least nakasama sa tryout. Yun ang sinabi niya. Very rare daw na makuha ang mga bata para mag-tryout sa state. So, sabi niya, this is good opportunity, even hindi kayo makuha, at least kapag napili kayo para mag-tryout sa state. So, yun. Siyempre, yung mga bata, lahat naman sila gusto makasama, pero 23 lang nga ang kukunin nila. So, lahat talaga, parang nagiging selfish pag nakukuha nila yung bola para mapakita nila yung galing nila. Pag nakukuha, minsan nagiging sila, yung hindi nila pinapasa kahit pwedeng ipasa, sila ikikik nila. Yun yung nangyari kahapon. Kaya nga si Sak, diba, double talaga siya, trabaho siya kahapon para mahawakan lang yung bola. Kasi yung mga bata doon nagiging, kung isipin, para mga selfish. Pero kailangan kasi daw, sabi din niya, kailangan nila yung kasi nga gusto nila mapili. So, yun. But, at least walang nasaktan. So, yun guys, yun yung balita para dun sa game ni Sak, sa tryout ni Sak kahapon. Within 48 hours, malalaman namin kung makakasali si Sak sa 3rd tryout or hindi. So, balitaan ko na lang kayo. But, ngayon, ipuput away ko muna tong ating mga pinamali sa Costco. And magluluto pa ako kasi mamaya, gabi na kami uwi ni Hollis. Kaya kailangan ko magluto ng dinner. Meron akong nilabas dito na chicken. Ayan. So, ito, chicken. Diba, chicken. Pero, yeah. And magluluto rin ng rice. So, put away ko muna ang mga to, guys. Ito, ilagay ko muna to sa live selling ko kasi wala akong paglalagyan dito sa aking, dito sa pantry. Ito, dito sa cabinet. Okay. So, pasok natin ito ulit sa ref. Then, ito. Hugasan ko pala ito. Pero mamaya na, magluluto pa ako. So, magluto na ako ng dinner. Yung gagawin ko ay Hainanese chicken. Kaso, yung ating chicken is frozen pa. I-defrost ko muna siya. I-defrost muna natin ito. Ayan, oh. Tapos sila makalas-kalas. Yung to, yung thigh. Pero si Jan, hindi ko alam kung kakain ito si Jan. Hindi ko to ubusin kasi ilan ba to? Kaso frozen, sobrang frozen. I-defrost ko saglit. Para makalas ko yung yung iba. Makalas ko talaga yung iba. Kasi i-defrost ng bongga kasi nga hindi ko na lulutuin lahat.
scallions or ang tawag dito, yung spring onions. May ginger tayo dito. Hindi na akong ginger. Ayan. Ay, ang ganda. Malaki siya. So, kukunin natin yung mga taba-taba. Ilan ba to? 5 ata to. Ubusin ko ba? Kunin ko lang yung taba. Ay, yung taba. Yung skin. Tanggalin ko lang yung mga excess skin. Tapos itong masarap na ipa-crispy. Anato, ano ba yun? Yung lagyan ng anato. Tapos gawin siyang chicken oil. Tapusin ko lang ito. I-defrost ko na silang lahat kasi ito na yung aming dinner. Lahat na lang 5. Sana kumain si Johnny Boy. Ito yung mga gulay na ilalagay natin. Meron akong sayote. So, ilagay ko to. Slice ko yung dulo, tapos ginanong-ganon ko siya para lumabas yung parang sebo. Yung, ano yun, yung malagkit. Tapos, meron tayong spring onions. Tapos, ito, tinali ko kasi mamaya, pagpakulo ko ng mga buto-buto, ilalagay ko to. Tapos, meron din tayong bok choy, ayan, ginger, and garlic. So, yan yung mga ilalagay ko. So, didebone ko lang muna to. Yung aking kamay kasi yung ating chicken ay frozen pa talaga, so ang lamig-lamig niya. So etong dalawa, i-air fryer ko to kasi alam ko si Johnny di kakain ito, yung may sabaw-sabaw. So i-air fry ko to sa kanya. So ngayon, andito na yung mga buto-buto. Nilagay ko na yung garlic tsaka ginger. Lalagyan ko to ng tubig, pero eto, isalt ko muna to. I-rub muna natin to ng salt. Then mamaya piprituhin ko to. Sana may time pa. Mag 1:30 na, guys. Okay. Lagyan ko muna itong asin. Lagyan natin siyang salt. Pato natin dyan. Okay. Tapos lagyan ko lang itong tubig. Ilagay ko na rin to kasi matigas to eh. Yeah, ilagay ko na to para lumambot din siya. Ayan. Meron siyang tubig. Ikuha tayo na. Pinatay ko pala yung ano ito. Soy sauce. May soy sauce. Lagyan ko siya siguro mga 2 kutsara. Or isa lang. Para magkakulay lang siya. Ayan. Okay, hintayin ko lang itong kumulo. Lagyan ko pala siya ng chicken powder para malasa na yung ating soup, ating broth. Yung gamit ko pang scoop ay isa to sa mga milk scoop ng mga bata. Kay kuya pa ata o kaysa. Ayan, kalahati lang nito. So, depende sa inyo kung gano'ng karami yung tubig nyo. Lagay natin yan para lumasa na siya. So, now, matapos ko to bago ako umalis kasi
Ang oras ay, ang bilis. 1:35 or 1:40. 1:40 na. Ay, lagyan ko pa pala dito yung aking. Ito yung damo-damo ng ating spring onions. Dadagdag pa yun ng lasa dyan. And mamaya, lalagyan ko to. Ngayon na. Mamaya na, pag tinanggal ko yung veggie, yung sayote, kasi baka maging yellow siya. Lalagyan ko tong turmeric. Ayan, lagyan ko siya mamaya. Pag malambot na yung ating sayote. Lagyan ko na pala ng turmeric yung ating chicken. And tinanggal ko na yung ating sayote. May naiwan na isa. Nagkulay yellow siya. Ay. And yung mga impurities, tinanggal ko din. Ayan. Ngayon, ay, ang init. Ngayon, tatanggalin ko na yung chicken. Kasi lulutuin ko pa to sa, sa rice eh. Tanggalin ko na siya. Nasama yung damo-damo. Huwag yung buto kasi dyan ka lang. Kasi hindi ka pa tapos. Hindi pa tapos ang trabaho mo. Ayan. So, yan na yung tatlong chicken. Ngayon, ang gagawin ko ay eto. Papakrispy ko yung chicken skin. Hinaan ko na yung isa. Ayan. Kasi okay na yan. Papakrispy ko to. Then, isusutay ko garlic, ginger. Kung anong nilagay ko dito. Tapos, isusutay din natin yung hilaw na rice. Then, ilalagay natin yung chicken, tapos yung sabaw. And, hayaan natin silang maluto together. Or yung na lang, kasi yung chicken, okay na to eh. Yung rice na lang, isusutay ko. Tapos lagyan ko ng sabaw nito. Nabukbuk. Ano ba sa Tagalog nabukbuk? Nadamihan ko ng turmeric. Kaya sobrang yellow yung chicken natin. And yung kay dyan, ine-air fry ko na rin. Pinatay ko lang para marinig niya ako. So ngayon, ibalik ko na siya. Kasi kailangan ko na rin siyang lutuin. Sana matapos ko talaga siya bago ako umalis. Meron ako dito granola na may yogurt. So habang pinapa-crispy natin to, pinatay ko ulit yung air fryer para marinig niya ako. Habang pinapa-crispy natin to, kakain ako. Okay. Masarap to. Ito yung brand niya. Yung Sansor. Ayan. Ayan. Masarap siya. Ba't pinapakuluan ko pa? Ay, nagdagdag ako ng tubig. Para, pag gusto ng mga bata na maraming sabaw, may sabaw. Na extra. Ito na pala yung ating pinakrispy na skin ng chicken. And ang oras is 2:22 na. Ay, nako. So, gawin ko na lang is, isusutay ko dito yung rice. Tapos, na may garlic, spring onions, and ginger. Then, ira-rice cooker ko na lang siya. Kasi, hindi kaya ang oras kung dito ko siya lulutuin. So, madalian na lang na Hainanese chicken to. Susutay ko na lang dito yung ating garlic. And then, ginger. And eto yung spring onions, yung sa pinakadulo. Ang plano ko sana, dito ko lulutuin yung rice. Pero wala na akong oras. So, gawin natin itong madalian na lang na Hainanese chicken. Pero isusutay ko pa rin yung rice. May hinugasan ako ditong rice. Then, after ko siyang masutay dito, after natin itong masutay dito, babalik ko siya dito sa rice cooker. Then, ilalagay natin yung sabaw dito din. Then, i-rice cooker na lang natin siya. Kasi pwede naman siyang iiwan kahit naka-on na nasa rice cooker. Hintayin ko lang siyang mag-aroma. Ayan. Naamoy ko na yung yung ginger.
Yung chicken ni Jan, okay na yun. Pinapakrispy ko na lang yung skin. And speaking kay Jan, kanina pa siya wala dito. Hinatid niya yung mga bata sa school bus station. And simula nun, wala pa siya. Hindi pa siya umuwi. Busy siya sa, sa trailer ng malaking boat. Kasi soon, ilalagay niya na yung boat sa boatyard. So, busy siya. Papalitan niya yata yung gulong dun sa malaking trailer. Tapos, pag naayos na yon, isasakay yung malaking boat and igagarahin na sa boatyard. So, okay na to. Hinugasan ko na itong rice. Tanggalin ko lang yung sabaw. Ay! Pinatin natin. So, 4 cups to. 4 cups na ganito. I-take ko lang to para magkalasa. Then, ita-transfer natin dito. Ayan na siya. So, lalagyan na natin siya ng ginawa nating soup or broth. Chicken broth. Ayan. 4 din ito. Para huwag tayong mapasok. 1, 2. Oh, ang init. 3, ha? Naging yellow na yung aking 4. Okay. Dagdagan kong konti para medyo malambot yung rice. So, ayan yung itsura niya. Ay, ang init niya. Wait lang, kailangan ko ng pot holder. Ayan natin siya dito sa ating rice cooker. Tapos, iwan ko siya dito kasi ang holy girl natin ay may dance lesson. Okay. Oops. Yung kay Jan, ayan. Gusto ko pa sana siyang ipa-crispy ng bongga, pero wala na tayong oras. Mamaya na lang siguro. Ayan. So, ito yung gagamitin ni Holly. Check lang natin. So, nandito yung kanyang body shoes. Hindi niya ito kailangan today. So, yung isa, yung Jazz. Ayan. And ito yung leggings. Malamig na ngayon, so mag-leggings siya. Usually, gusto niya laging naka-shorts. Ito yung t-shirt niya. Ito sa Thursday to. Pero lagay ko na rin dito para hindi na magkawala-wala. So, okay. Alis na ako. See you, huh? Morning. I think so. Love you. Kakapark ko lang dito sa school ni Holly. How's your first day of school? Good. Alright. Put your seatbelt please. We're going. Kami nakapark sa kung saan siya magsasayaw. Magsasayaw, magda-dance lesson. And humihingi siya ng $1 every Monday para sa lollies. Okay, let's go. Natid ko na si Holly sa dance lesson niya. Dito ako sa Asian store. Tingnan ako kung meron na papaya at saka kung merong malunggay. Yung fresh. Kasi minsan meron silang malunggay na fresh. Then after dito, punta ako sa gym. Magsaglit lang ako. Saglit sa gym. Siguro mga 30 minutes. Or depende. Bahala na. Malapit lang din kasi ito. So mag-jacket lang ako kasi malamig sa labas. Ha? Tumawag siya sa akin. Hinahanap niya yung lollies. Yung sabi ko sa inyo. Yung, what you call that? Dry? Rice drop. Can I see you? Can you turn off the rice cooker, please? Hey, Dad, turn off the rice. No, it's on 40 minutes. No, it's done. Hey, Dad, turn off the rice cooker. I asked you, and then you ask. Hi, ate. Come on. Bye.
Wala sila yung malunggay. Ito, meron silang papaya. Kaso hindi na maganda. Ang lambot na. Ang lambot niya na. Tapos na ako wala yung gusto ko. Wala yung gulay dito. Iwan ko kayo dito sa car kasi punta ako dun sa gym. I hope I'm not wasting my time, jumping all the way in too deep. I hope you're not missing these signs, 'cause I wanna keep you close to me. Baby, can you give me just a little bit more of what I've been missing? We got time to act distant. You don't know what you're doing to me. Let me know how you feel, making time for ya. If it's real, we can build, hold it down for ya. I can tell it's something I gon' get what's meant for ya. All my love is on the line and it's up to ya. You got friends, I got friends, but my eyes on ya. Put your pride to the side, love is right for ya. I can tell it's something I gon' get what's meant for ya. All my love is on the line and it's up to ya. You ain't gotta worry about me playing games. I want you just as bad as you want me. You already talking with your energy. In the back of my mind, fantasize about you and me. Baby, can you give me just a little bit more of what I've been missing? We got time to act distant. You don't know what you're doing to me. Let me know how you feel, making time for ya. If it's real, we can build, hold it down for ya. I can tell it's something I can get what's meant for ya. All my love is on the line and it's up to ya. So come and get it, babe. So come and get it. Don't try to play these games. I know you want it. I know you want it, babe. So come and get it. So come and get me, baby. Let me know how you feel, making time for ya. If it's real, we can build, hold it down for ya. Dito na pala si Holly. I say one more thousand. Magulis kami saglit. I can tell it's something I can get what's meant for ya. All my love is on the line and it's up to ya. You got friends, I got friends, but my eyes on ya. Put your pride to the side, love is right for ya. I can tell it's something. Pahay na kami and ayan na yung binili namin sa Woolies water. And eto. And tinawagan ko sila na i-on na nila yung air fryer. Yan. At saka eto, slow cook. Hala, slow cook talaga as in very low. Ihayin na natin to. Ayan na yung chicken ni Johnny Boy. And eto yung That's little. oh, nagreklamo. That's little. That's yours. And this is the rice. Rice, huh? You will like this rice. One of the kids have 'em. This one. Sorry po, sorry guys. What's he get, Pop? Hindi ko to binili. Dinala ko to pero hindi ko na kain. And kanina sa gym ang ginawa ko ay 5 different na equipment. Yung dalawa or tatlo na videoan ko, yung dalawa hindi na kasi dumadami na yung tao. What's that? Okay. Hinahanda na ni Kuya yung yung plato. Gutom na siya. So ito yung nabili namin sa Butter. Woolies, butter. And then we got some Come on, do almond it. flour. Come on, you do it. And you get my Russian So si Sam mag-ho. almond flour. We got KR loaf smiley fruits. What other one is there? Lagay ko tong veggies sa More butter. More veggies butter. butter. We got lettuce. Whoa, Cheese. Stand up. Brussels Dempsey ham.
Gypsy ham. Gypsy ham. We got garlic. Garlic? I didn't get garlic. Whatever that is. Oh, ginger. We got tuna. We got Tabasco sauce. Cucumber. Vanilla sugar. And cardium I pods. can't jump. And that's it. Back. Yan na yung ating gulay. And nilagay ko naman yung chicken para mainit siya. And meron ako ditong hiniwang ginger tsaka yung spring onions. And yung avocado oil, pinapainit ko din. Hiniwa ko na yung chicken. Ayan. And may cucumber tayo. And ito yung sauce na ginawa ko. May ano siya, may soya sauce, dark soya sauce, tapos avocado oil na ininit ko, tapos ginger and spring onions, tapos konting sugar, and ano pa ba? Asin. And si Kuya, ayan. Tumitikim na siya kanina. And ito yung veg na ilalagay natin. So, i-assemble ko lang siya. So, ayan. Na-assemble ko na yung ating Hainanese chicken. And, ayan yung soup. Ito yung, which one is yours, Kuya? Ito daw sa kanya. And ito kay Zach, kay Holly, and this is Johnny Boy. Prito kay air fry. Okay. Well, are they now, Han? This ready? Zach? Come on. Did you wash your hands? Why is it yellow? Why is it yellow? Because of the turmeric. Huh? What's that? Try it, but you will love it. That? No, Yeah. I won't like it. Why? Ayun yung veggies. Oh no. Oh, how are you, Pa? Si Kuya, tingnan mo. Ano ya? Hmm? Dad, your soup. Oh, get your soup, Nak. What do you think I'm doing? Funny? Kuya, your soup. Mine's right there. Alright. Yan, kain na siya. Here's yours, honey. Oh, Your soup. You will like this. for what? That's the soup for that one. Right. What's that? That's chicken, crispy chicken. What do you think of that, babe? Oh. It's alright. Not for you. No. Not for you. Wala siyang choice. It's good for me. How about you, Zach? Not for me. Alright. I like it. Okay, how about you, yeah? Good for Kuya. Georgian pot. What's that? You will like it. Yung sayote. Don't smell it. You will like it. I've had that. That's right. Hindi na kasi ako nagluto yung para sa kanya na veggies. Mom, What? is there more chicken? Yeah. Why? Just in case I finish mine. Oh. Probably doesn't like it, but he can eat it. Who? Dad. Daddy? Yeah. It's not daddy's food. It's an Asian food. Sarap ng sabaw. Oh, I love this. And we went to the gym for an hour. Good. Good. You need it. I just bit into it. Hold on. Are you hungry? Are you eating this? Yeah. Alright then. What's some? Sisak, tingnan nyo. Hinigop niya din. Ayaw mo yan? You don't like it? No. Oh, binigay niya sa akin yung mga veggies. Parang si TJ. That's why Kuya don't eat this one because of you. Yeah. Ginger. Sisak, kinain niya eh. What? Oh, close.
Ubus niya na. That chicken's gone. Daddy's chicken's good now. Is there any more dad's chicken? No more. Tapos na sila. And tingnan niyo kung anong nahanap niya sa tindahan ko. Please. Can I? What about it? Good. Yeah, possum. You've never tried it. Yes, it looks good. Yeah, she did in the Philippines. All of you. Yeah, you did try that before, right? This one's good. Yeah, na-try na nila yan sa Pinas. No, it has to be cold. No, it's not good. No. I tried it. Put in the once. freezer for a bit before you drink. I told you to put in the freezer. I like the orange flavor. What flavor is that one? Strawberry? It's not cold, ew. It's not cold. I like orange. I know, but I don't have orange. Strawberry is the best. Come on. Yeah, I'm full. I'm I'm full. waiting till it's. Yeah, you can still have them. No, I want it to be cold. So, binuksan niya na yung coconut natin na yung wafer. Love them. Ito yung dessert natin. Oh, isa, careful! After ito, maghuhugas na ako. Oh, I have a shower. Masarap siya. In fairness dito, masarap siya. But even it's dark chocolate, it's good. T-shirt's here. Yeah. Masarap siya, guys. Masarap na. What is that? Oh, other kids can do this, man. You're freaking lucky. What's that? The football. Boom pipes. No. Bawal sa niya. Yes, na. Coconut, please. Yeah? Fire with coconut. Coconut is your There favorite. is no coconut in that. That's coconut. It's a real coconut made from real coconut. Where is it now, Pop? Or even the dark chocolate's not that bad. I know. I didn't notice that it is dark chocolate because it complement each other. Yeah. It's like you're drunk, babe. Oh, come on. I'm vlogging. Oh, I'm sorry about it. Can you edit that one, babe? Do you know why I went out there? Where? To the car? Why? To check if they were in there, but they're not in there. Hinahanap niya yung lollies. Tinago ko. You're not having it. Where is it? Oh, I know it. I hide it somewhere. Tinago ko talaga siya ng bongga. Kasi ilang beses siya ba pabalik-balik sa? I've got a fisherman, babe. Huh? I've got a fisherman. No, tell me where it is first. Na? Where is it? Tell me if I'm hot. May meeting daw siya. Nandun siya. Hinahanap pa rin ni Sak yung kanyang lollies. Hindi niya yun mahanap. Tinago ko talaga siya ng bongga doon sa tindahan ko. Where is it now, Mum? Tinakpan ko lang kung ano-ano. Kaya niya ako tinawagan kanina. Okay. Siya. Where is it? Kaya niya ako tinawagan kanina kasi nga Oh, Aiden. hindi niya mahanap. Why do you get this then? No, you know more. Alright, that's alright. I might have a lot. No. Gugas na ako, guys. I barely even had any yesterday. Yes, you had a lot. And then what did I say this morning? Don't eat a thing. And what did you do? You ate. So that's the consequence. One. Wininingan ko siya, sabi ko, wag mo niyang kakainin kasi ang aga-aga pa. Mum, Kumain siya. Yeah. more of that rice. Rice? You want more rice? Alright. Where? Tapos na yan si Kuya. Oh. Kakain pa daw siya ng rice. That's not my plate. I'll say that. Siyo. where How many is times? it Si Kuya andun na naman sa kusina. Look at your son. Where is it? No, where Eating is again. it? Mum, it's just... Kumakain. Ayun si Kuya sumasandok ulit ng rice. There's like none left. Yeah, finish it. Paubos na yung rice. Oy, Where is finish it if you can. 4 cups yun ah. Kunti lang yung, kinakain ko yung ano ni Holly. Ayan. Huh? Kunti lang nga eh. Ayan si Kuya. I'm a good kid. Diba? Ang sarap ng rice. Kahit rice lang, masarap siya. Mia. Oh! Pony ka dyan. Ayan si Kuya. I won't have
have a lot. Itong isa hindi na ako Oh, tinatantanan. Aiden, right here in front of your eyes. And I might have a lot. Just No, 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 no. Huh? You won't find it. They're not up there. Check them. Chinek niya kung sa pumunta pa siya sa labas. It's probably still in the car Chinek niya sa car. It's in the car, isn't it? You already went there. No, I already been there. That one. And ayan yung aking Wait, nilabang kanina. Kinuha na ni Jam. Binuksan niya na lahat ng cabinets. Wala, hindi siya talaga yung mahanap. Alam ko to eh. Mahilig to maghanap talaga. Kaya tinago ko sa... Hindi niya akalain doon ko linagay. It's alright, Zach. Yes. Ang kuya ko, happiness sa rice. Dati lang ang kabi binubuksan. Yeah. Yeah. So good, yeah? On my hot or cold? Won't you? What? I give up now. You're gonna give up now? But I get it tomorrow. I don't think so. Well, then I'm having sushi packet because you said. No, you're not gonna Well, when go. do I get it then? Once a week. What? Oh, Aiden, the next week then. Once a week only. No, I'll get it tomorrow. Alright. No, you're I'm gonna not. have to order the sample. Tingnan mo ang aksaya niya. Mas mabuti na itong kainin niya What, you kaysa want doon me to sa cut here? lolis niya. Yeah. Yes, that's right. So you don't waste the strawberries. Is it sweet? Did you try it? Mmm. It's good. Dami kong lilinisin sa kusina. Yeah, oh, that's good. No, Good who na. cares? I'm just gonna put whole strawberry. Huh? Just whole some. Actually, hang on. Get another bowl, please, Pop. Why? Because Holly. Oh, honey. Mum, next week on Tuesday, When's cross country? Did you find out? next week on Friday, next week on Tuesday we're making jelly. Oh, you just? Mm. But yeah. Do you know that, Holly? Thank you. Okay, bibigyan niyang mami. Thank you. Yan pala yung ating rice cooker. Inubos ni Kuya yung rice na tira. And si Holly, nagbabasa na ng kanyang books. Habang nagugas ako dito. Tapos na pala ako magugas. Ayan, nalinis na natin yung ating mga kalat sa ating pagluluto. And bukas ko pa to mailalagay sa kanilang lalagyan kasi kailangan ko pa silang ma-dry dyan. Ay. And yung ating ano pala, yung ating parsley at saka yung ano nga itong isa? Nakalimutan ko. Basta, yan yung tinanim natin dyan sa lalagyan ng tubig. So far, so good. Time. Yeah, yan yung time natin. So, 8:35 na. Magpapahinga lang ako ng 10 minutes. Tapos, maliligo. And, hindi na ako makapag-edit kasi bukas maaga na naman ako gigising kasi back to school. Kahit nga nung 2 weeks holiday, lagi din kami maaga kasi It sila... felt like 3 weeks. Ha? Lagi sila may activities. So, 2 days na ako walang vlog. Hindi araw-araw yung vlog ko nga. Hindi ako nakakapag-upload araw-araw kasi nga lagi kaming on the go. But hopefully, makakatch up ulit tayo sa araw-araw na vlog. But yeah, bukas si Holly, meron ulit siyang dance, solo, and then right after ng solo niya, diretso kami sa kanyang netball training. So, papahinga ako and I'm sleepy. And I'm supposed to do netball training on Thursday, but since I have aerial and ballet, I can't do it. But on Tuesday after solos, I can do it because I have more time. But I might be Late, 15 late. minutes. Oh, Yeah, lagi siyang late. late. 15 minutes late kasi. 60%. I know. 15 minutes late siya lagi sa training niya kasi malayo ang driving namin. So, yun na guys. End na namin yung Close vlog. the vlog. Yeah, thank you. Thank you for watching our vlog. Please like and please subscribe if you haven't yet. See you on the next vlog. Good night. I'm so Good night. tired. Yeah. Oh, I'm gonna dry your hair. Lagi kong dinadry yung hair niya. Gamit ko yung ating air wrap.
Okay, good night, guys. Let's go, Papa. Let's dry your hair first before I sit. Yeah, but we have to dry your hair first. Cause I think I do want you next to me.